Ibang klase talaga ang utak nitong si Daniel Dubob. Pero alam nyo ba, sa larong itong ipapakita ko, hindi lang ako kay Daniel Dubob na manga Na manga din ako sa kalaban niya sa tindi. Dito po, sa katatapos lang po na Champion Chess Tour, a Crunch Lab Master 2024, play-in. Ayan. So, ang mangyayari po sa yung ito, kasali po sila magino eh. Maghihintay sila sa pinaka-divisions bracket. So, ito pong play-in. Mga grandmaster po, napakalakas na si paglaruan yan. Sila Hikaru, sila Caruana para mag-qualify doon po sa tinatawag na divisions bracket. Anyway, anong nangyari dito? Tingnan niyo po kung ano nangyari. Ang tinira po ng kalaban niya E4 at si Daniel Dubob tumira po ng D5 paboritong center counter natin. Ayos. To boom. Nag center counter. So kinapture po yan. Queen takes. And then nag knight c3. Nag queen d6 lang. At yan po ay isa sa mainline. Tatlo po kasi yan eh. May queen a5. May queen d8. At queen d6 yung pinaka-popular. So pagka queen d6. Nag d4. Knight f6 develop lang. Tumira po knight f3. Knight c6 develop lang. Which is hindi masyadong ginagawa ah. Usual lang ginagawa ay eh, tumitira nito or kaya nag-A6. Pero knight C6, napakaaga, sinagot po ng H3. So hindi ka makapag-bishop G4 ngayon, nag-A6 na. Pagka E6, tumira ang bishop C4, bini 5 tempo, umatras po yan sa D3 na sinagot ng knight B4. Pagka knight B4, inatake yung bishop, umatras na naman, tinirahan ng bishop F5. Mukhang napakaganda ng posisyon ng black no? dahil may atake dito. Pero alam nyo ba, lahat po yan ay equal lang. Kasi ang tinira nga po ng white nag-castling. Pinigay yung pawn. Nakakapagtaka yan. Ngayon, bakit pinigay? Ito pala threat niyan, guys. So, pag kinapture pala yan, hitting daro ka pa, may knight h4. O atakado ito. Ang tanong, ko, di ba pagka-capture yan, nakahang pa ito, bishop e3. Ganun pala ang mangyayari dyan. Ibalik lang po natin, no? Pag po ikaw ay kumapsa naman dito, takes the bishop with the threat sa queen at pag kaiwas mo, iiwas lang din po yung knight or didepensahan lang yan. No? Let's say, bishop d3 at ito pong kabayo ay trap na. May ganun pala. Ngayon, ano mangyayari naman pag bishop takes? O ba queen dito lang, lamang daw puti? Maniwala ko sa So, ito po yung threat niya, no? Ngayon, ako matras para hindi po magsak. Kaso, titirahan ka lang po ng knight e5. At sunod-sunod po ang sundot. May ganito pong threat, may ganito pong threat. Hindi pa kasi nakakasling. Kaya balik natin doon. Nakita po lahat ni Dobobian, Kaya hindi niya po kinapture. Ang ginawa niya po nag Rook T8 lang. Ayan. So para siguro, mamaya, pwedeng kainin, kain agad, sunod-sunod no, ang hataw. Kaya nag-bishop E3. Pagka bishop E3, nag-knight C2 na si Dubob, na sinagot ng rook C1. Tapos kinapture ni Dubob yung bishop na binawi ng pawn at ito daw po ay lamang pa rin sa puti. Para nakapagtaka, no? one point don ka, lamang ka sa puti. When it comes to development kasi, lamang na lamang po. Ito pong puti. No? May, may idea po na sacrifice na eh. Ayan No? Tapos ganun. Uh, makakain po kasi yung C2. Mabubuksan yung tore. Tapos may third sa queen. Kaya ang ginawa ni Dubo, binipor niya. Which is hindi daw ganun kaganda. Kasi may tirada pala dyan na Knight E5. Grabe naman yun. At tinira po kasi niya Knight E4. Eh. Just wanna show you. Ano mangyayari pagka Knight E5? Grabe ka lalim nito eh. Pagka Knight E5, kakainin to. Libre, di ba? Rook takes F5. Yun pala yun. So, teka lang coach. Ba't mo pinakain yung bishop? Iatras yeah, muna natin yan. Ngayon, pag inatras, saka ka magkikwini A4 check. Oh, yun. So, mapipilita ka humarang ng kabayo. Tapos, knight x g6, h6 g6. Mukhang okay na okay. Hindi. Knight e4. Threatening to go here. May pressure dito. Grabe, ano? Ang, gulo ng laro kasi nagpapawan pun down lang eh. Anyway, ang tinira po is nag knight a4. Pagka knight a4, nag g6. Tumira po ng knight c5. Naku, mali, mali na tira na kalaban, no? Pero may threat yan eh, ito. Bakit siya mali? Meron kasi si bishop h6. Ano meron? Pagka tira nun, may counter check. At ito matindi. Nag-king move yan. Ito na. Ito yung matindi. Talagang bilib na bilib ako sa larong ito dahil dito sa sunod-sunod na tira makikita nyo. So dito po ang tini, pinapatira po ng engine. No? Engine po ito is uh, Queen F4. Yan daw po. No? ah uh, bakit? Ano mangyayari? Pag kinapture mo ito, kakapture din doon. So bawi-bawian lang. Pero ang tinira po ni Dubob, Queen G3, na hindi sumang-ayon yung engine. Pero engine kasi yan eh. Ang engine, number one engine mo bang tinitira? Si The Bob, number one sacrifice mo bang tinitira? Eh? <laughs> Bakit? Bakit tinira yan dyan? Eh, di ba may capture sa D8? Ito pala yung gusto ng mamang ire, no? Tingnan nyo, ha? Boom! Nag-sacrifice ng bishop. Ano <laughs> si The Bob? <laughs> Makapag-sacrifice lang masaya. Yung tira na yan, hindi yan best move. Pero hindi naman siya losing <laughs> almost equal pero siya pa rin yung umatake no so ano nangyayari pag kinapture po yan eto matindi A -a -a akala ko kakainin lang tapos pag wala lang trip niya lang talaga gumanon aba nag e4. ang gusto pong gawin ng mamang ito kakainin niya doon sa kamati rekta Yan yung plano ni Dubob eh nakita na kalaban tumira lang po ng knights h2 na excellent move. Aba, hindi na nga ito niligtas no? kasi iniwasan yung mate. So basically, pag kinapture mo yan ngayon, threatening this, eh, merong F3. Ayun pala yung depensa, kaya binuksan. Balik natin doon. Sabi ni Bob, alam ko yan. Binibigay ko nga lahat ng piyesa ko. Ito po. Mm, Bishop F4. Grabe. Oh. <laughs> so, ang niya, mamatihin niya dito. Kaya napilitan niyan, capture. obog oh. Grabe. Oh. Brilliancy. So my threat ngayon si Dubob na night dito, no? Ay ah, dadalhin yung queen pero another brilliancy ang binigay. Hmm. Ang depensa niyan, no? Bakit brilliancy yan? Kasi po aside from knight f2, may threat po si Dubob the knight g3. Anong meron sa knight g3? Pag ikaw nag king move dito, libre po yung e2. Sa kadilanan na hindi mo tumatex, may ganon. Kaso, may maganda palang tira ang puti. Nakaso, 10 seconds sa lang siya, hindi niya nakita. Ano po yon? Check lang po sa C6. Hindi niya to nakita. Anong meron dyan? Pag pumunta ka dito, kala mo kasi pagkaganyan, losing pa rin. May knight E6 at rook F1 na na-miss. Balik natin. Ayun. Ang nakita po kasi niya, rook agad. At hindi po maganda yan dahil may queen g5 check. Tumakbo yung kabayo doon. Chinek lang. Gumanon. And then queen d6 check. At pag ikaw ay nananakbo pa rin. Kuwari pumunta ka dito, may check na dito eh. Pag pumunta ka doon, may check dito. Kaya hinarang yung kabayo. Kaso pagka knight takes, wala na. Threaten kasi yung queen, nakapin yung kabayo, nag-queen move na lang doon, in F4 lang or F5, tumakbo sa E3 after queen takes knight. Wala na. Daming po eh. Equal na ng pyesa. At yung pa pero pag C5, wala na. O, oh. oh lang. O, oh, pagkapin resign. Kasi nakapin na eh. Wala na. Lamang na ng pyesa. Pero grabe, nakakabilib yung mga idea ni Dubub, no? Pati nung kalaban niya. Alam niyo si The Bob? Kung mapapansin niyo si The Bob, yung accuracy niya hindi mataas. so ang accuracy nga po nito, tingnan niyo po, o, oh, 92% lang. Hindi mataas ang accuracy niya. Pero pagdating naman sa excitement, sa kakaibang idea ang pinapakita, parang si Tal. Actually, ganyan din si Tal. Eh. Lagay mo yung mga laro ni Tal sa engine, mali. Hindi best move. Pero, Beautiful move para sa akin. Grabe. <laughs> ganun, ganun maglaro si Ido po. Hanip na yan. Anyway, abangan nyo po yung susunod na mga video natin about it sa torneong ito. Ipakita ko pala yung final standing after ng torneo. Ayan. So, champion si Nepo. So, ganito po ang style ng champion chess tour sa mga hindi nakakaalam. No? So, seeded to para sa second round ng Division 1 ranking. Ito pong si Nepo. And then, maglalaban-laban sila ay Caro, uh, Antipob, Caruana, uh, Spain. Tapos sila Malatkov, Alexander Glitchuk at Pedusib together with Kramnik. Ayan, yung siyam na pasok. Ngayon, sa round 1, maglalaglagan sila. Ngayon, round 2, if I'm not mistaken, sa round 2 po, kasali na si Wesley Sudon. Kasi, Last time po ng leg nito, naglaban sila sa finals ng Division 2 ni MBL. Si MBL qualified na agad sa main event, pero si Wesley dahil nalaglag siya, hindi siya qualified na ano, natalo siya second place lang siya. Champion kasi magpa sa main event. Kaya ayun, lalaro pa ata po siya ng round 2 pa ng uh, Division uh, uh, bracketing para malaman kung saan siya pupunta. Okay? Kung papasok ba siya kasama ni Luwag Magnus, doon natin malalaman. Alam ko, pag nanalo siya, kasama niya sila Magnus eh. Pag natalo, doon siya sa Division 2. Alright, anyway, abangan niyo po yung mga susunod na video. Ulitin po niyo, Coach Pinamaster Daniel Kauso. Hanggang sa buli, pagkikita, galbes pa mga kabiyay. Eh. Don't forget to like and share. Bye-bye.